back to my channel. I'm Angela, and since hapit na ang Valentine's Day, I came up with this look. Yes, ibaw ko nga wala ko yung love life nga nung gahimo ko og Valentine's Day makeup look. Well, mga may jollibee nga no di ay ha. Inig ka Valentine's na may problema. Char, pero bitaw sa kaning nga video akong gitry nga magbisaya ko the whole video. Medyo fail siya kay murag it's been I don't know, maybe a month nga wala ko ka film and talk to the camera. So medyo nawala ko gamay. So maon ni akong look nga akong nahuna-hunaan. Ko lang siya very more siya medyo pink nude. I call this like a more siya pink salmon nga pagka-pink, pero dili wala siya na-emphasize iyang pagka-pink kay syempre Pinoy atong skin. But most of the products nga akong gigamit like shades sa product kay nude pink. So yeah, I really like it. Wala ko nag-expect nagkaw-kaw ko masking gabiing dako. Wala ba makibaw kay hayag mo siya tanaw dere. So if you wanna know how I did this look, just keep on watching. So magsugod na and gibuhat na lang nako daan na akong foundation, concealer ug akong kilay off cam and also sa powder po di ay kay syempre para save og time, and since maoram gihapon ang akong gibuhat ug akong mga gigamit sa pagbuhat sa akong like base akong uban pod nga mga makeup videos. So before ta mag-move on sa next step, tagtangon sa natanong kay mura sa tagbuang mura so nag-ahit na ko si ahit. So ako na siyang shave ba sa ako nang gilimpyuhan akong kilay. So medyo nipis siya karon and dili ko kita if okay ba siya, pero sa akong mirror hindi siya tanawon. So anyway, diretso na ta sa atong eyeshadow, and I'm going for a pinky, like pink salmon na look. I don't know, basta maghisgot og Valentine's pink and red yun na ang akong ma-capture. So sa eyeshadow na to, simple lang kayo, dilitan ka ng mag-cut crease or unsan. And since again pink ang atong peg karon, I'm going to use the Too Faced Sweet Peach palette for our transition shade. Bisaya lagi said. The transition shade, I'm gonna use Georgia pink rani siya. Kung na siya i-spread all over my eyelid. Kung wala kayong ani nga palette, pwede naman ka maggamit o kung unsay na animo. Actually, mura ra siya guwa, pero kung imo dyan tan-aon close dere sa mirror na siya. At na ako gihimo nga review, first impression review ani nga palette, and if you want to watch it, ako i-link sa description. Naa siya color guys ha. Di lang siya ninyo makitaan. Oh, lagyan. Wow, lagyan. Butangan sa atong lower lash line. And then, akong gamiton ang shade na Fury. And then, isabol na ko siya sa Candid Peach. Pupito ko kibaw, nag-experiment ako guys. Ganahan lang ko pink na medyo brown. So, unsa man dyan siya. Kung na siya gibutang sa akong crease. Simple rin siya nga makeup. Ako na pong gi-mix ang Summer Yum. Burn na siya o burnt orange. Ako siyang gisagol sa Just Peach. And ako na siya gibutang here para mas ma
sa brush kay pigmented man good na siya, and then ang akong brush kay syempre dili niya ma-blend yun kay fake gani, di ba? So para ang kaning dark nga shade mo blend siya sa akong first shades, magbutang na sa kubali like sa top lang diri lang akong gigamit kay ang Summer Yum o ang Just Peach. Akong giingon ganihan nga kung unsa akong ibutang sa upper part sa akong eyelids kay mao sad akong ibutang sa akong lower lash line, pero wala na-distract ko. So, let's do that. I'm going to take Puree and Candied Peach again. Together ako sila ibutang here. Dire lang dyan silang apart. Siya nga yellow na shimmery eyeshadow, and ako siya ibutang sa akong inner tear duct. Ako nang gihayagan balik ang lights kay para makakita mo sa akong hayag nga kaugmaon. Magkuan ako ron, kaugtoron. Magkuan ko kanang mag-eyeliner na ko, and winged eyeliner lang siya. Ay, pwede ko na super extreme powerproof mascara, and I really like this one. And then, magbutang sa ko diri para medyo more plump ko na atong lip. Or more gaan na atong lip ba. And then, medyo mag-contour lang po ko gamay sa akong aping, no? Kay heavy, kadako ang atong aping best. Di maganahan ang atong date kung na ay ka-date. Kapag-ibao. Pero kung gana, I'm available. Char.
편히 섰던 것도 잘못인가요? So that's it for today's video. I hope you guys enjoyed this. So I hope naganahan mo sa makeup look. This is my first official 2018 nga video and I'm really excited sa sunod pang mga video. So yeah, I hope you guys enjoyed this. If you did, please make sure to give it a thumbs up, and if you haven't subscribed to my channel, please do subscribe and also click that notification bell to be notified whenever I upload videos, and follow me on my social medias, everything at angeladymorales, and I will see you guys on my next video. And always remember that it's okay not to be perfect. Bye! 나 오늘부터 너랑 썸을 한번 타볼까?